know the railway where the train passes is still scheduled. Stick, ganun po. Okay. Dito kayo sa amin na Diyo. Ayan si Ma'am Juan, naliligo na. Si Martin at yung aming tour guide. Sa ating magiging front. Ayan, may kubo-kubo naman dito. Pwede po tayo magdala ng iihawin at dito po tayo magliligo. I am right now here in SBMA Subic Bay, Naval Base. Relaxing beside on the beach before night time. And here I am enjoying and relaxing, of course. We don't have such a beautiful sunset, but still we can see a little bit. Separate, even the motorcycle. Separate yun. M1 naman tawag sa amin, tsaka M2. Tapos may Cooking Obi Halaya. Nag-aantay lang po tayo hanggang sa lumapot siya. Papakita ko sa inyo ulit mamaya pag malapot na ang ating Obi Halaya. Yan po yung aking Obi Halaya. Linagyan ko na siya ng condensed milk. Ngayon halo-haloin ko na lang siya hanggang sa mahalo po yung